Hi guys, magandang araw, Ted Padon. Guys, ngayong araw guys, iba-vlog ko sa inyo guys about guys sa mga ibon at ibang hayop guys. Guys, alam ba ninyo na ang mga ibon at ibang hayop guys ay nag-struggle din sa pagkain, lalo na guys sa pagsapit ng fall at winter. So guys, ayan, kung mapapansin nyo guys, asing gutom na gutom yung mga seagull at iba pang ibon guys na nandyan, dahil guys kulang sila sa pagkain tuwing fall at winter guys. Kasi guys, yung ibang mga ibon pupunta yun guys, nagmamigrate sa ibang lugar, at yung iba naman guys ay natitira lang guys dito sa domestic guys. So ayun guys, so kailangan din natin tulungan ang mga ibang hayop at ibon guys sa panahon guys ng taglagas guys at taglamig or tagyelo guys, winter. Yan guys, fall ngayon dito guys sa Canada. So halos guys, nandyan sila sa ating doorstep guys. So humingi sila ng tulong din. Kung ang tao guys ay humingi ng tulong, ganun din guys yung ibon. So kaya guys, sinare ko yung aking konting pagkain sa kanila, at alam ko guys na gutom din sila. Kasi guys, yung mga puno guys ay walang dahon, walang bearing fruits, walang flowers, kasi guys naglagas talaga. Halos walang silang makuha pagkain. Ganun din guys yung mga seagull, alam natin guys ang kinakain nila isda. So tipid-tipid din guys sa isda, wala na silang makuha. So guys, kaya nandyan lang guys sa paligid yung mga ibon na ito guys, para guys humihingi sila guys ng pagkain din sa mga tao. So ayun guys, mapapansin nyo, napakadami nila. So andyan lang. So yun guys, kaya naisipan kong i-vlog yung mga hayop na to guys, yung mga ibon guys, kasi nga kailangan din nila guys ng tulong ng tao. So sana guys may natutunan kayo guys sa video nito, na kailangan din natin i-share ang ating blessing sa ating mga ibon guys at iba pang hayop. Okay guys, patuloy lang po sa panonood. Maraming salamat. Ayan guys, nakakatuwang pagmasdan ang mga ibon guys na nag-i-enjoy sa ating inilaan na pagkain guys para sa kanila. So mapapansin po natin, talagang tuwang-tuwa sila guys na nabusog sila guys doon sa kanilang mga kinakain. And guys, as in nakakatuwa guys, sarap ng pakiramdam guys na natulungan natin guys kahit sa maliit na paraan itong ating mga ibon guys na gala or mga wild guys. So yun guys, we need to respect wildlife guys, katulad ng mga ibon at iba pang hayop guys. Ka-share po natin guys yan dito sa ating lugar, sa ating mother nature guys. So balancing guys the ecosystem guys. So andyan sila.
na sa ngayon guys nangangailangan sila ng tulong, kahit konting pagkain guys na may bigay natin sa kanila. Ayun guys, nakakatuwa lang. Yan guys, kailangan din nating pangalagaan yung mga ibon na yan. Dito po kasi guys, hindi po yan namin inuhuli, ginagawang pet. So malaya po sila guys na nakagala guys sa kapaligiran guys, dyan sa mga damuhan, sa mga punong kahoy guys. As yung mapapansin nyo guys, napakaraming ibon. So ganun din guys sa aming backyard, may mga hummingbirds at kung ano-ano pa, mga usa guys, mga deer. So kasama namin guys dito sa aming kapaligiran guys. Yun nga guys, we respect wildlife guys, we support wildlife guys dito sa Canada. Kaya naman guys, napakaganda guys ng aming ecosystem guys dito. So sana guys ganun din guys sa ibang lugar, lalo na guys sa atin sa Pilipinas. Sana guys pangalagaan din guys natin ang ating wildlife guys, at yan ay balance guys ng ating ecosystem para guys sa ating mother nature. Okay guys, sana may nakunti kayong natutunan sa video nito na dapat nating irespeto guys mga ibon at iba pang hayop. Okay guys, so mag-enjoy lang kayo guys sa panonood, at nakakatuwa silang pagmasdan at tignan. Okay guys, sige lang po, tuloy lang sa panonood.
Rufus boy, let me love boy, what you know? Rufus boy, let me love boy, what you know? And on we'll go.